Talaga na lang bawas yan. Wala kasi dito. Mas kung mga ano, kahit ako nahihirapan lang po. Mag-adjust ko. May didos pa doon mo bro? Dito ba? Ano kasi ito sir? Dito rin yung 6.5 doon. Iba lang sila dos, kaya yung presyo po nila hindi talaga sila magkaano talaga, yung konti ng diferensya po talaga. Kasi dati ang didos nasa 3.5 horsepower lang. Ito 6.5 siya, kung mapapansin niya parehas na ng makina oh. Didos lang yung ano niya, bomba. Yung isa difference lang yun. Wala nga yung libre mo. Kasama po yun. Ay, may kasama na. Ayun po yung mga kasama niya. Bali, ito yung accessories niya. Ayun. Bali, aluminum pa yung ano niya. Ah, ito. O, hindi plastic rin. Oo, tama. Ay, plastic pala yung ano niya, hindi siya aluminum. Ito. Ayan, meron, no, tama. Pero ito aluminum po talaga, black lang yung coated. Tapos may kasama siyang shock absorber, tsaka pangkalas ng spark plug. May ano siya sir, 6 months service warranty, free service lang. Free service. Yung parts na matitira, Babayaran. sa inyo. Pero ang advantage nun, yung kasi warranty na yun sa service center yun, sa supplier. Opo. Pero ito, dito na natin kine-check, dito na rin ginagawa, dito nakaharap ko yun. Hindi yun namin yung tinatago sa loob. Yung iba kasi nag-repair, pinapaiwan, pinapasok sa loob. Ano po, hindi kami ganun mag-repair. Ito po, kailangan i-cancel nyo talaga as much as possible. Kapag may team na, kailangan nyo na i-cancel. Kasi may... Ilan lang ang laman ng kanya? Yung kalabi lang po. Minsan di naman naubos itong 1 litro. Nasa ano lang siya, 5 to 600 milliliters. Yung ilalagay dito? Niya, kasi maliit lang yung makina niya talaga. Monitor nyo na lang. Tapos pagka yung gagamitin, kailangan nyo siyang isara yung carburetor dito. Tap yung gas, fuel cap, under nyo para maalis yung mag-e-empty yung carburetor. Kahit may storage dito, wag lang dito. Kasi may ethanol yung gas, masisira yung needle jet. Tapos yung dumi, nandun sa ano, nagbabara. So ito, pwede nyo baliktad to, ano? Ito pwede nyo lagay kahit pa ganyan. Ay, o kaya pag ganun dito. Pag ano, kasi dito, alanganin Huwag nyo lang paanda rin ng walang tubig. Masisira yung mechanical seal. Yan. Mechanical type po yan. Okay na lang. Diba nabali tayo, bento tayo. Eh, mabili. Daming nasasayang, isa sa nakakain. Matipid lang na siya sa gasolina. Breaking lang siya, 2 years na. Ito, hinigit siya. Ganyan mga ito. May warranty man po Yes muna. po, 6 months service warranty. So, ito po yan. For 5. 5,000 po. Opo, thank you. Ay, Yeah, 2020.
mo punta-dagan pa. Para magkasusi tayo. Anak! Alright mga katongs, so, nabili na nga po natin yung water pump. So uwi na tayo. Yun o mga katongs, pauwi na po kami. So yung mga katongs, na-plutang kami. So kagandahan nito, may vulcanize. Ay, mga bata nagbo-vulcanize. So sumingaw lang siguro kaya pinadadagdagan ko lang ng hangin. Ha? Bili ang ano? Gulong. Doon sa may bilihan ng bilihan ng mga motor doon. Pyesa ng motor. Ha? Tama mo ah. Bili tuloy yung top brakes nyo. Kaya yung goma. Goma? Ano ang size? Ha? 225. 225? Interior ka mo ano? 225 by 17. Yung Izumi. Ha? Bakit kahit walang Izumi? Basta sabihin mo Izumi. Pagka wala, di kahit mo yung ordinary lang. 225 by 17 na. 225 lang by 17. May YouTube channel ka ba yan? Ilan taon ka na bang nagbo-vulcanize, Brad? Wala. Ha? Ha? Dalawa. Dalawa, ilan taon ka na ba? 13. Dahil bata ka pa lang yan na anak buhay mo, ano? Pumapasok ka sa eskwelahan. Ay, mga kapatid mo yung mga bata na yun. Yung dalawa, pamangkin ko. Asa yung mga magulang mo? Balik siya. Ah, may pinuntahan. Natutuwa sa kanila? Ha? Wala. Sariling kalikot. Tutuwa ko lang.
mga pamangkin mo lang to. Dalawa ng ero ka pa. Ayos lang yan ano. Ha? Yung malaki naiipit eh. Ha? Naiipit. Pagka kasi kuya kasi sukat lang niya. Pagka naraning flat, wala. Sisira. Kailan mo kaya di-deliver yan? Alin? Yung water pump. Ngayon din. Santa Ana pa yan. Ha? Santa Ana. Hindi ako nakatawid. Dinabutan ako ng patay na yan. Nakapagpapagpapag ko nakatawid. Kaya na, in-overtaken ko na. Inunahan ko na. Kaya ako nagtagal ng konti, may tinanong pa ako eh. Alin? Yung ano, yung laser relay. Yung with sun. Ito nalalagay. Yung motor ko. Ha? Yung motor ko. Ano yung motor mo? Rusi lang. Rusi na wait. Bakit niya mo kuya? Ha? Bakit niya mo kuya? Ayan. Yan yung goma. Pantatali natin. Ayan, binigyan. Wala daw. Sa'yo na, pati sigli mga kanina.
nga po tayo dahil nabutas. Hindi nangyari. Ganda ano. Naipit yung payo. Ah. Alright mga katong, at ito bago nating alaga. Yan o. Bago na kayong kaibigan. So papakawalan po natin ngayon yan. Doon sa loob para yun o. May rooster na tayo. Pure po na ano yan na ito RIR tapos yun PA cross. Ano yung sinabi ni boss? Kalimutan ko. So mag-upgrade po tayo ng mga native. Ito ang gagawin nating rooster. So yung isa ikuha lang natin muna yan, tatali para ikulong mo muna dun to. Tapang Tubiwan o. Oh. Tapang ng puti. Tubiwan o. Ayan ba? Patay yung malis. Atay! Tapang puti. Oo. Tatakbo kulong mo muna dun to. Dun o. Sige na. Ayun yung takip. Tanggalin mo yung kawayan. Ay yung kahoy. Tsaka isa ako. Alright mga katongs, ayun na nga po yung bago nating rooster. Magko-crossbreed po tayo no? Para yung mga magiging kumbaga yung magiging akin ng mga itlog at magiging sisiw may mga lahi ng iba. Kumbaga hindi na siya magiging pure native. Kamukha po ng ginagawa ni Sir Wency, kaya bumili ko ng rooster sa kanya. Pure RIR at saka BA. Ito maganda. Tapos ito po yung mga sisiw ano. Sisiw na binili natin kay Sir Wency. Pwede na kaya ihalo dito yan? Ha? Parehas lang? Medyo malaki. Ha? Medyo malaki. Malaki ito eh. Tapos na naman. Ay, tapong ng puti. Tatali ko yan. Ere, yung dalawa. Mamaya kukulong ko. Takbos. Tapong ng puti. Yung nandun pong unang mga sisiw natin, babalik ko uli dito para itong mga tong sisiw na bagong dating doon natin lalagay.
mo doon sa biga. Mas malilit Bali yan nga po. Ang papakain daw po natin dito ay bayo 2. Tapos so ayan, naghalo po ako ng vitamin sule sa tubigan. Ito yung sinabi ni Sir Wency, no? So ito po yung isang recommendation din ni Sir Wency, pero ito nakukuhanan ko, matagal ko na rin ginagamit. Robbie Strep BK. So mainam mo talaga yan, kahit siya pala ito yung ginagamit niya. Four, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33. Kulang isa. Ha? Tara. Ayan. Mahal yun, 80 ito. Tali nga doon. Yun o, para matakpan yung tali sa taas niya. Ito. Mahaba. Tali. Ayun tali yung Jadi bang Adang. Yan.
trike mga katong. Bali, ito nga po, yung nakubili kong sisiw na yan, week old pa lang po yan. Kumbaga, paano po yan, 1 linggo. Yan, week old. Ngayon, 30 po ang binili ko, dinagdagan niya ako ng 4 na piraso. Then, binigyan niya po ako ng isa nito, yung decal brown na rooster. Yan.